Hi guys, Anna here again and welcome back to another travel show. But before we get to the video, please don't forget to hit like, subscribe, and hit that notification bell for you to be updated for more upcoming videos. So for today's video, we are going to explore the Resorts World Manila. So yun guys, nandito tayo ngayon sa first floor. So yung makikita natin dito sa first floor, yung mga shops, katulad ng mga perfumes, mga sunglasses, yung mga, may mga bags din, mga some brands. Can I try this one? Parang bagay sa akin to. Disclaimer lang ha. Hindi po tayo sponsor ng MAC. So MAC, baka naman. So there used to be also Pandora store here. Tapos ngayon wala na. So yun guys, ngayon, nandito tayo sa second floor ng Resorts World. So mostly, ang nandito mga restaurants. So iba't ibang klase, different cuisines ang nandito, matatagpuan nyo. Itong ground nila dito, ang ano dito, usually, may mga ano sila dito, yung per event. So ngayon, ang nakalagay dito, mga toys. So yun guys, nandito tayo ngayon sa third floor ng Resorts World. Meron sila ditong mga local brands ng clothing stores. They have also Coffee Bean here. They have ATMs. At saka meron din sila ditong, andito din matatagpuan yung Performing Arts Center ng Newport. Tanggal na yung bilbil ko dito. Itong Resorts World, basically, casino talaga siya to begin with. Bawal doon kumuha ng video or picture sa loob ng casino, kahit doon sa bar. Yan, nandito tayo sa Limitless kung saan makikita nyo sa likod ko yung mga games nila. Meron silang PlayStation sa likod, at saka meron silang iba't ibang pang klaseng mga games. At saka meron din silang billiard sa taas, at saka bowling, at saka meron silang KTV. Yan.
billiard. So, ano lang siya, mini table. Hindi siya yung malaking ano talaga, billiard table. So yun guys, nandito tayo ngayon sa All For You. It's grilled and shabu-shabu restaurant. So their prices, they have for birthday, like on or before, 3 days, before and after, 350 pesos. And they have single diner. It means you can eat here by yourself for 699. But the real price for adult is 599. So ayan guys. Very affordable ha. For ano ha, for Resorts World area. This is very affordable. Tsaka ano, dito talaga magsasawa, kain ka lang, one to sawa ka lang. May libre silang dessert too. Sarap talaga. Favorite ng mga anak ko to yan. So yan guys, kakatapos lang po natin mag-ikot dito sa Resorts World and Casino. Tapos kumain na rin kami. So, yeah. Overall experience. So this place is not just casino. Pwede mo rin kasi din dalhin yung family mo, mga friends mo. Pwede kayong pumasyal dito sa loob, dito sa taas ng Resorts World. Tapos, pwede rin kayong mag-enjoy, even for kids. Kasi meron sila ditong arcade, pwede sila maglaro. Yon, mga games. You can also watch a movie here. Yan. So overall, it was a great experience. Kasi nag-enjoy akong mag-window shopping. Ayan. So, okay na. Okay naman. So yun guys. Sana nagustuhan niyo po ang aking video sa episode na ito. At kung gusto niyo naman po makapanood ng marami pang video, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for more upcoming videos. And I will see you again next time soon. Bye-bye!